tayo. Dito tayo, Noy. Dito tayo, dito tayo. Boss, saan yung pa-Manila dito? Pa-Manila dito? Ha? Pa-Manila? Oh. Sako. Sako, tapos Gaspinya. Dito, Quiapo. Okay, dito. Okay. Oh, Quiapo. NRT. Thank you. Pwede naman dumiretso dito na galing. Ako, Papetroid. Thank you. Kaliwa, okay. Malalim ng ano. Overpass? Underpass. Bluetooth. Okay na yun, oh. Yeah! Dito kami ngayon sa 10th Avenue. Sino nag-awak ng camera? Siyempre. Get ready for the next battle. Ikot mo na yan ang gagawin sa ano mo. Ito yung gagawin sa Sniper 150. At i-assemble na ni Kuya yung modified na shifter. Ito na. Medyo kulay black siya. Ito siya. Ayan. Ito si Kuya, nilalagyan niya na lang. So, na-assemble na lang. Inaantay kita dito. So ngayon sa mga gustong magpunta dito sa 10th Avenue, Ang pangalan nito na RRCV Extreme. Tama ba? RRCV. Forward mo na. Forward. Iwan na lang. Tracy, may Tracy ako. Gusto mo yung building ko? Unang baklas. Anong masasabi mo ngayong nandito tayo sa 10th Avenue, pre? Maganda, mura. Ang dami mong makikitang mga items na matagal mo nang hinahanap. Sa mga viewers natin dyan, anong ma-refer mo sila dito na shop? Dami dito. Ito, maganda dito kasi mody5 yung ano, new shifter. Shoutout nga pala kay Joanne. Yun, no? Joanne Babes. Shoutout mo ba no? Dabi Dab. And shoutout sa Dabi Dabs ko sa OPR. Hindi siya nakasama ngayon eh, nasa bahay. Medyo busy pa. Happy. Kaya kukuha ko kayo pag gumagawa. Sige. Nice. Anong YouTube channel? Anong pangalan ng YouTube channel? Joke rides. Joke Rides, kuya. Kuya, yung pwede mo ba explain sa amin yung sa modified na ilalagay sa Sniper 150? Ganyan. Bye, have a great time. Ano bang ano yan? Ano bang version niya? Yan, version 3 na yan. Nice. Version 3. Natutupirin ba yung sa may ano niya? Sa may
Excited na siya mag-banking. Okay, putulin mo no. Putol no. Tirani ko to. Pinapabalik niya daw sa stand niya. Dito na lang to. Itong finger sa. Nabali yung daliri mo, Noy. Balik sa stand. Ano, Noy? Pa-video kayo. Finished product na. Shout out. Kuya, ano nga pala pangalan? Adrian. Adrian. Shout out kay Kuya Adrian na nagayos ng aking motor. Ito. Ginawa niyang pang race track ng aking motor. Siya yung nag-set na yun. mody5. Grabe, Test drive. Saan?